guys, welcome back to my channel. So, usapang e-bike tayo. Nakikita nyo to guys. Ito yung ating pinakamotor. Then, dito sa ating motor, mayroon tayong tinatawag na differential. Okay? So, sa differential guys, kailangan nating i-change oil yan. Okay? Kasi, ako rin mismo, nung una kong binili to, hindi sinabi sa akin na kailangan may maintenance na change oil ito. So, walang sinabi sa akin nung binili ko ito. Pero ngayon, so tayo na mismo gagawa, mag-change oil tayo. Okay guys, so napakadali lang naman. Kailangan lang natin ng oil, yung gear oil na tama para sa ating e-bike. Okay guys, so papakita ko sa inyo kung paano mag change oil sa ating e-bike. So madali lang. Okay, so ang e-bike ninyo, kung ang e-bike ninyo ay may cover sa likod or basket, so kailangan nyo tanggalin para ma-access ninyo yung pinaka differential ninyo dito. Okay, kasi nandun yung pinaka bolt nya na kailangan tanggalin para maglagay ng oil. Then dito sa ilalim, ito, yan yung pinaka drain oil naman, drain plug. Okay, dito sa akin is meron akong 4 na bolt para tanggalin, para ma-access yung ating differential. Okay, so bakit kailangan natin mag-change oil? Okay, unang-una para gumanda yung lubrication ng ating gear dun sa pinaka gearbox, para hindi siya umingay. Okay, minsan kadalasan maingay yung andar na ng ating e-bike, minsan wala na palang gear oil, so kailangan natin ma-check yan. Okay. Okay, so luwagan muna natin yung 4 na bolt. Ito. Yan, tsaka to. Okay, so luwagan na natin para ma-access natin yung pinaka gearbox. Yan. Oops, sorry. Nahulog yung pangkalang. So luwagan lang natin yung 4 na bolt guys. Yan. Kung may socket wrench kayo, mas madali. Pero kung wala, pwede namang manual. Yan. Okay. Ayan guys, so natanggal na natin. Hugutin ngayon natin itong box natin. Yan. Okay. Hey guys, so kung mapapansin nyo, ayan yung pinaka gearbox ko, tapos katabi ng motor itong nasa likod nito. Ayan guys, ito yung pinaka motor. Then dito sa gulong, kung saan kumapit yung gulong, yan yung pinaka differential gear natin. Okay, so kailangan nating lubricant itong gearbox na to. Okay, so kailangan ma-check nyo yan. Minsan yan ang nagkukos ng ingay ng ating e-bike. Okay guys, so una natin gagawin is magdi-drain tayo. So tanggalin muna natin itong pinaka-drain plug dito. Okay guys, so bago nating i-drain is kailangan meron kayong sahuran para hindi kumalat yung langis. So luluwagan na natin itong pinaka-drain plug mismo. So kailangan meron kayong tools. Okay, ayan guys, ayan. Tingnan natin kung may tutulo na langis. Yan. Buksan na natin. Tingnan natin kung may tutulong langis. Yan. So, yan guys, hindi pa natin nabuksan sa ibabaw. So, may natulo naman na. Pero malinis pa. Maganda-ganda pa yung langis. Pero at least napapalit na rin natin guys. Okay. So sa ibabaw, luwagan din natin. Ito, sa luwagan din natin to. Yan, so luwagan na natin ito pinakaibabaw para mas tumulo yung nasa ilalim.
Okay. Yan. Medyo mahigpit pa kasi unang change oil ko pa lang ito, guys. Pero naka isang taon na rin naman na yung aking e-bike. More than a year na. Okay. Yan. Yun. So dyan natin ipasok yung langis. Okay. So yun, guys. Yan na yung pinaka-oil natin. Ito na. Okay. So kailangan na rin natin i-replace. Mas maganda. Para bago na rin yung langis. At the same time, maintenance na yon kasi naka 1 year na. Okay, guys. So palitan na natin. Okay, guys. So ito yung binili kong langis from Lazada. So open natin. So binili ko is Castrol scooter gear oil. Okay. So ito, guys, is 120 ml. So kailangan lang natin i-fill is 100 ml lang. So hindi natin lahat ubusin ito. Magtitira tayo ng konti. Okay. Yan. Ito yung pang replace natin ngayon. Okay, guys. Okay, guys, so na-drain na natin. Balik na natin yung pinaka drain plug natin para mag-refill na tayo naman ng oil. So tanggalin na natin to. Yan. So balik natin yung pinaka drain plug natin. So linisan muna natin. Yan. So far medyo maganda-ganda pa yung aking oil. Hindi pa naman ganun kaitim. Pero magandang palitan na rin natin, guys. Yeah. Okay. Kasi naka 1 year na rin naman na yung ating gear oil. Kaya bilang maintenance, palit na rin. Yan. Okay, guys. So sa ibabaw naman ngayon. Okay. So ngayon refill na natin sa ibabaw. Pero linisan muna natin sa gilid-gilid. Yan, guys. Para maganda-ganda na rin ang pag-change oil ninyo. Yan, walang sasamang dumi. So yan. Okay, so tapat yun na sa butas. Yan, guys. Yan lang. So papasok na yan. Okay. So ito is 100 ml, 120 ml. So may nabibili namang 100 ml, saktuhan lang. Kasi ang kinakarga lang natin sa differential sa gearbox natin is 100 ml. So may matitirang konti. Yan. So spis-spis lang. Yan. Okay. Yan, guys. So napakadali. I-drain nyo lang. Yan, squeeze yung pinaka oil natin. Yan, tingin ko okay na yan. Okay. So lasan nyo lang sa gilid.
para walang kalat bago ibalik ang ating drain ng ating cover. Sorry, cover pala. Drain plug pala sa ilalim. So ito. Okay. So, bago natin balik, panasan muna natin yung mga bolt para malinis. Yan. Yan, balik na natin cover. Sorry. So ngayon lang ma-change oil ito, first time. Pero malinis pa naman. Kaya mahigpit pa yung mga bolt. Pero good condition pa rin sana yung langis ko. Pero at least pinalitan ko na. Para wala na akong iisipin pa. Diba guys? Bilang preventive maintenance na rin yan. Yan. Isang higpit pa. Yun. Okay guys. Okay. So na-change oil na natin. Inspect nyo kung medyo may tumutulo guys ha. Check nyo lang. Baka mamaya kulang sa higpit. Yan. Okay. So far okay naman. Walang problema. So punasan lang natin. So ganun lang guys. Yan. Okay. So ganun lang guys ang pag-change oil ng ating gearbox, ating mga e-bike. So applicable lang ito sa mga may differential gearbox or gearbox. Okay? Karamihan ito sa mga tatlo ang gulong na e-bike lang guys. Ang chini-change oil. Okay? So yun lang. Thank you. Sana makatulong. Please share, like and subscribe. Thank you.